Yung mga maliliit na bahay dito. Ang ganda dito. Peaceful. So dito na tayo sa temple. No? Ha? Delikado dia. Oh, apa? Tayo pala. Masama-sama lang. You have arrived. Akyat po kami mo, basang-basa na. Let's go!
Pupunta na kami sa ano no, pangatlong falls. Basi pa kalay layo pa to ga. Basi layo pa. Bakit simento, no? Sige lang. Hindi na tama patay mo siya, patay na to. Ginoo ko. Hindi pwede sa first timer, Draga. Malupog siya. Wah. Hindi basta-basta, Draga. Sige, kataas-taas mo na, oh. Oh my God. Ito. Grabe. Basta-basta. Basta-basta yung pinuntahan namin ngayon. Pamatay. Pamatay oras, pamatay tao. Sino nga? Sino nga? Babaho ko no? Ay, abi ko dari na, wala pa kali. Parang nasa kagubatan na talaga kami. Eh. Kagubatan na talaga to eh. Wow, wow, wow. Ah. Oh, grabe. Ay, dito yun siguro nahulog ang bayga.